Walang kuryente. Una nating i-check itong kanyang spark plug. Ayan, walang kuryenteng lumalabas. Sunod itong kanyang coil. Dito tayo sa high tension wire. Ayan, wala pa rin. Ayan, tiningnan ko ang wire ng ignition switch para malaman natin kung battery operated ba ang CDI or primary coil ang nagbigay ng power ng ating CDI. Ayan, dalawa lang ang wire ng ayan, galing sa ignition switch. Ayan, battery operated dahil dalawa lang. Ito, apat po ang galing sa susian. Ayan, pag apat din dito sa apat po na wire yan dito sa baba, coil, primary coil ang galing ang power. Pag dalawa, ayan, battery operated. Ayan, itong wire, galing po ito sa CDI. Ito po ang nagbigay power ng ignition coil. Ayan, lagyan lang natin ng sinuksukan natin ng wire para matis natin kung mayroon bang kuryente. Humanap lang tayo ng magandang ground at i-crank kung mayroon bang kuryenteng lumalabas. Yan, walang kuryenteng lumalabas. Punta na tayo sa CDI. Ayan, ito po ang kanyang CDI. 4 pins, ayan. Ayan, ito po ang socket ng CDI. Ayan, may black wire. Ayan, sinuksukan ko ng wire para matis kung mayroon bang kuryente. Galing po ito sa ignition switch. Ayan. Ayan, walang kuryenteng lumalabas. Krinang po namin, walang lumalabas. Dahil lobat po ang battery. Hindi po totoo pag lobat ang battery, hindi po andar ang battery operated. Ayan, hindi yan totoo. Ayan, i-check po natin itong dalawang wire galing sa ignition switch. Ayan, umilaw po ang red wire. Dapat umilaw to pag hindi to lobat, kaso lang lobat pag naka-crank lang umilaw. Itong black wire, ayan, hindi umilaw. Sira po itong ignition switch, hindi umilaw. Ayan, tinanggal ko ang socket at nilagyan ko ng wire papunta sa black wire dahil walang power po ang black wire. Sira po ang ignition switch. Dapat sa pag-on ng susi, may power po itong black wire, kaso wala. Ayan, may lubat po itong battery. Kailangan pa nating i-crank para maka-power po itong red wire papunta sa black wire. Okay, i-try natin kung aandar na ba ito. Ayan, first try, wala pa rin. Second try, ayan, umandar na. Okay. Ignition switch pala ang sira. Hindi na gumagana, kaya hindi po magka-power ang ating CDI. Ayan mga boss, tingnan nyo, pag tanggalin ko to, mamamatay po ang makina dahil mawalan po ang power ng CDI. Ayan, ayan, namamatay na ang makina. Okay mga boss, recap lang tayo kung paano ko tinotroubleshoot. Yan, chinik ko itong spark plug, walang spark. At dito din sa high tension wire galing sa ignition coil, wala ding spark ang ignition coil. Ayan, ito po ang kanyang ignition coil. At pagkatapos itong
wire galing sa CDI. Yan, ito po ang nagbigay power ng coil. Yan. Sinicheck din natin. Yan, ilagyan ko ng yan ganito. Itong wire. At kailangang i-crank para matest natin kung mayroon bang kuryenteng lumalabas. Pag meron, itong coil ang sira. Pag wala, dito punta na tayo sa CDI. Yan, ito po ang kanyang CDI. Yan, tinanggal ko kanina at sinuksukan ko itong black wire ng wire para matest kung mayroon bang supply. Pwede din test light. May supply na to sa pag-unang susi. Yan, may supply na itong black wire. Kaso lobat ang baterya. Kailangan pang i-crank. Yan, hindi yan totoo mga boss pag walang baterya. Pag lobat ang baterya, hindi aandar pag battery operated. Yan, hindi yan totoo. Dahil umaandar po ang battery operated kahit walang battery, kahit lobat. Ayan, pag walang power ang sakit ng CDI, yan, punta na tayo dito sa wire ng ignition switch. Yan. Itong wire na pula, yan, palagi yang may power dahil galing yan sa battery. Pag unang susi, may magka-power lang itong black wire. Kaso wala. Ignition switch ang sira. Okay, kinabitan na natin ng wire. Ang dalawang wire, itong red wire at saka itong black wire. Ayan. Dahil ang gusto ng mga may-ari, switch lang ang kanyang binili dahil mura, makatipid kaysa ignition switch, medyo mahal. Yan, i-try natin. Yan, naka-on. Okay, naligpit na natin ang mga wire. Ayan. Ayan, pinagapang ko ang wire papunta dito. Ayan. Ayan, plaster na natin ang ating switch. At nabalik na lahat ang mga cover at upuan. Ayan. Okay, try natin ulit. Ipandarin natin. Ayan, naka-on. Ayan, umandar na. Ganun lang mga troubleshoot mga boss. Motor na walang kuryente. Maraming salamat po sa inyong panonood. Paki-like at subscribe. Maraming salamat.